Okay, pagpasensya pagpasensyahan niyo na po at uh, binura ko yung uh, original nito at uh, inulit ko po kasi meron na akong kaunting uh typo error ano na kung napansin niyo nung una ay November 19 2020 20, ano antok na siguro ho ako kaya ganoon pagpasensya na po kayo no doon pong dumalaw dito si Xi si Jinping ay November 19 hanggang 20 noong 2018. Ano? At yun nga po, idiniklara ni Xi Jinping ano? na ang Pilipinas ay New China. Ano? At ang founding father niyan ay mga People's Liberation Army uh, Youth of Fujian Student. Ano? At ang pinanganak na kabataan makabayan ah uh, galing sa China na dito na isinilang sa Pilipinas ano tinawag nilang bayan ng Pilipinas kaya anak bayan na daw ang mga inchik na galing sa southeast coast of China ano so ang sinasabi nating coastal area ito ano so medyo may error din ako kan doon sa last movie ko no so ito ay north border ano ng uh, China ano ito ay with Russia no ito ay west border niya no ng China dito sa India at uh, anong pangbansa itong nandoon sa gilid na ito no so ito ay ito talaga ang south coast of China southeast coast of China no south southeast no kung totoo sin to south southeast coast of China no at sa uh, dyan sa Jingjiang uh, City ano nandiyan yung sinatawag na Xianggukon Village sa Mandarin ano at sa uh, traditional Chinese yata ito ano ay Xiongke Village ano dyan galing itong si Dumang, Domingo Lamco yung lahi ni Eusebio Lopez na pinag-uusapan natin no na nakikipinsan sa history ng Pilipinas no kay Dr. Jose Rizal no so pinalalabas na dala ni Domingo Lamco at ah, saka ng mga incheck ano yung dugo nila dito sa Pilipinas na kas, nakasama yung dugo ni Dr. Jose Rizal no e eh, wala naman si Dr. Jose Rizal sinasabi na nasa dugo nila yung Pilipinas pagdating dito ng mga anak sila, naging bayan yung Pilipinas no kaya ay malaking panggagantso ang ginagawa ng mga in Ano? So, palabasin natin ano, sa i-search natin sa internet, no? Para malaman natin kung totoo ba ito na sinasabi na ito ni, ni Xi Jinping, ano? Na ang Pilipinas kailangan gawing New China, Ah, no, di ba? Ito, gawing New China, di ba? Na, sinasabi niya? Ang pinaglalaban daw ng People's Liberation Army ay ang New China. Di ba? So, mahirap mga ang China na nasabi na natin, no? ang mga in -chik. No? So, pinalabas ng in na yung China nanganak anak ng bayan. No? At yung bayan, ipinanganak ng province. No? So, ayaw nilang tanggapin ang Pilipinas ay bansa dahil bayan nga lang naman. At galing naman doon yung dugo ni Rizal sa province of Pujian. Kaya ayaw nila na meron tayong pambansang bayani. So, dito sinasabing national hero, of course, kasi yan yung kasalukuyan natin pagkakilala sa kanila. No? So, ang ginawa nila, gusto nilang tanggalin yung nation. Ano? At yan ay napatunayan natin doon sa Uh, nakaraang episode na tinanggal na yung salitang nation, kaya ayaw pala nila na maging bansa ang Pilipinas. So, si Rizal magiging state hero ng mga Pilipino. Or, uh, pangbayan na bayani. Hindi na pangbansa, pangbayan. Kasi ang lulu na niya ang may karapatang maging national hero dahil sila ang pinagmulan talaga ng dugo ni Rizal. Ayan, ganyan ang gusto nilang sabihin. Ano? Kaya mga sandamakbak na gunggong ito, mapilipit lang ang kasaysayan ng Pilipinas, ay tatawagin nilang bayan ang Pilipinas. Ano? At yan ay paulit-ulit na parang ipinuprogram sa atin mula ng kabataan pa natin. Sabagat din natin naiintindihan ang mga plano nito, mga... Uh, Uh, ano na ito secret society na pati si Dr. Rosie Rizal isinama sa secret society ng mason rin ng mga Pujian Chinese ayan ay malaking pang bubudol ano hindi niya kasali si Dr. Rosie sa masundre rin isasama mo rin sa mason itong Diyos ha? Uh, na yung may-ari nung uh, Eden na sinasabi ni Dr. Rosie na bansa ng Diyos no? Sa bansa ng Diyos, dahil sabi niya, oh, country, pray to God. Oh, ngayon, ay sino naghahari sa bansa natin? Ay Diyos, di ba? Oh, kung ang, ang bansa natin ay pinaghahari at na Diyos, at tinatawag niya itong bahay natin, bahay ng lahi natin. So, ibig sabihin, totoo na ang ama natin ay ang Diyos, our Father on heaven. Di ba? Mababasa mo yun sa John 8, 41 and 42. Ano sabi ni ng mga anak ni Abraham? Hmm? Kay Jesus Christ. O sa sinasabi natin kay uh, Yahusha, ano? Anong sabi na, ng, mga anak ni Abraham? O iisa ang aming ama, ang Diyos, di ba? Ang sabi naman ng Misaya, kung ang Diyos ang ang inyong ama, ay iibigin niyo ako sapagkat ako ay nagmula at nanggaling sa Diyos. So ibig sabihin si Yahusha, no? O Jesus, no? ay nag, siya ay yung Diyos na nag-anyong tulad sa kanyang mga anak, no? Sapagkat siya ang ama ng lahat ng mga nilalang. 'Yun ang ibig sabihin noon. Hindi 'yun sasabihin mo ang sisters ng mga inchik no ang gumawa ng Eden at yung mga Pilipino ipinanganak mula sa China ha? at yung China ito yung home and country nila ha? nila lang nila lahat ng mga tao dito kabilang ang tribo ng Pilipino at saka si Rizal so ang gusto nila maging one tribe no ng citizenship ng uh, China ang lahat ng mga Pilipino o, yun ang gustong mangyari sa kasaysayang bago nitong mga inchik na ito na tinama ng kidlat. Ano? So, hanapin nga po natin sa internet yung sinasabi na yun na uh, para mapakita rin natin yung pinagmulan ni Eusebio Lopez at sino-sino yung hierarchy niya no? mula kay Domingo Lamco. Kasi pinalalabas ni Domingo Lamco na yung bansang Pilipinas ano ay hindi bahay ng mga Pilipino at hindi bahay ng Diyos. Ang gusto niyang mangyari, bahay lamang ng mga ancestors ng founder ng PDP Laban. Kasi ang founders ng PDP Laban, ano po, ay walang iba yung kundi yung nagpatay-patay dyan sa airport. Ano? Matanggal lang na ang history ng Pilipinas. Ah, uh, at mapangyari lamang ng mga Inchik, ang mga Pilipino ay galing diyan sa Inchic. Ano, ang Pilipinas ay galing pinanganak ng China ay puro kalukuhan ang ginagawa nila sa kasaysayan natin, ano. So titingnan po natin, sino sino ba yung mga witchcraft historian na yan ipinaglalagay yung pangalan nila diyan sa hierarchy ng Pujian ancestry ng China. So titingnan po natin, ano. So, pumunta, punta po tayo sa hierarchy na lahi daw, no? Ni Domingo Lamco. Na siyang pinanggalingan ni pinanggalingan ni Dr. Jose Rizal. So, ano ang mga kasaysayan na kanilang sinasabi dito, ano? Ayan, no? Okay. So, ito na, no? Ito yung traidor na Pujian Chinese na kasama noon ni Cory Aquino noon sa sa People's Power no wala pa si pala lang dahilan kung bakit nagkaroon ng People's Power kundi maglalagay lang ng monumento sa ng lulo daw ni Rizal no dito sa uh, Village ano or Shungki Village ano okay So nasa bayan pa yun ng Lucia Lucian ano. Okay, yung Jingjiang. Ano? Kaya nung una sinasabi nila City of uh, okay, City of uh, Jingjiang. Uh, yung pala mayroon pa doon City, mayroon bang bayan ng Lucian, ano? So sa Lucian mayroon pang barangay doon sa Shungki Village. Imagine na yung Pilipinas ang sinasabi ng Sir Bansa, ginawa lang nilang village. Ay, hindi ba malaking kalukuhan yon na yung bayan, e, bayan yung Pilipinas, ita, ipaparehas it, it, nila sa uh, sa ano sa Lucian Town Town of Lucian diba? ba? Diba? Oh, 'di ba? Eh, hindi eh. Hindi naman basta loose lotion lo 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 ang ipinarehas ang Pilipinas eh. Ipinarehas lang sa barangay. Kasi nandoon yung South Pond of ano eh. eh south Peace Pond ni, ano, ni Domingo Lamco dito sa barangay na ito. So, ipinaiisip sa atin ng mga in na itong gago na ang Pilipinas naglakbay sa dugo ha? galing doon sa Siongki Village. Eh hindi naman ang history yung sinasabi ng Dr. Osiris na ang Pilipinas, bayan na nagmula doon. Oh, diba? So ibig sabihin na sa isip na nila bago sila umilis ng Siunque Village na ang Pilipinas, pagdating nila, gagamitin nila yung dugo ni si Osiris Sal para bumuo ng bayan ng mga ancestors ng mga entik na loko na mga ito, ng mga sindikato, kasama si Gloria Arroyo. Kasi kabata makabayan yan eh. Yan yung nag -rally, rally against Marcos. Lahat ng nasa kalsada, maliban dun sa mga tanga, ng mga uh, naluko, no? Ng people's power, it's a revolution, no? Ay, mga gunggong, mga tanga, ano? So, ginamit lang nila ang uh, Catholicism as a platform uh, para kumuha ng atensyon kasi akala natin freedom yung ating pupuntahan, no? Yeah, ate, kalayaan, ano? So ang hinihingi pala nila, kalayaan ng mga anak bayan kasi sila yung first batch ng anak bayan eh. So ngayon, pupunta ako tayo, lalayo na naman tayo. No? Ito yung mga anak daw, ano? Ni Domingo Lamco, ano? So ito si Francisco Mercado. Ano? ipinanganak doon sa Binyan, Laguna. Oh. Okay. O, oh, umalis daw yun doon sa Lucia noong 1801. Ano ba yan? Oh. Josefa did niyo. Ano? So, minanipulan na nila yung kasaysayan. Kasi ang may kontrol nga ng Catholicism ng panahon, ay eh hindi na mga Pilipino, mga Pujian Chinese, yan ang kinuha ng Espanyol. Kahit tingnan nyo yung history, kung paano Uh, dumating dito yung mga inchik ay galing dyan sa Binondo. At yung Binondo, hindi naman Chinatown yan, garrison yan ng mga tuta ano, ng mga Espanyol. At ginawang tuta nga ng Espanyol itong mga Pujian Chinese. Kaya mapapansin mo na itong si Emilio Aguinaldo, ah, uh, gobernador silyo o tuta, ah, uh, silyadong tuta uh, ng uh, Espanyol at siya ang kay Andres Bonifacio. Kasi kung totoo ang mga inchik na yan, na sila ang lahi ni Rizal, eh, eh bakit Amerikano pang nakakuha sa buto ni Dr. si Rizal dyan, sa Paco Park? ng Paco Park, gawa lamang yan. No? incik ang gumawa niya, nanalo sa bidding. Kaya ang inchik, may sa pagpatay. Ano oh, diba? O. Oh. So ngayon, na dumating Amerikano, pati yung buto ni Andres Bonifacio, ipinihanap. Hindi nakita. Di ba? Sinong pumatay? Hindi ba in-check? Kaya, totoo, na ang pumatay kay Dr. O'Sirisal ay mga in -check. Kasi kung totoo in-check si Dr. O'Sirisal, dapat silang naonang kumuha, hindi yung Amerikano. Maghihintay ka pa ng kulang-kulang dalawang taon bago uh, mo uh, bago mga si Dr. Jose si after nung ipatayin siya dyan sa Bagumbayan, no? Binaril siya sa Bagumbayan, no? Hindi siya doon inilibing, hindi ba? Dinalapa siya doon sa uh, Paco Park at kagubatan pa siguro yan noon. No? Doon nilagay yung simenteryong yan. So yung sementeryo na yun, inihulog na lang siya doon sa hukay na walang uh, kahit na anong Uh, formal na kahon no o kabaong parang aso na inilibing siya so ganun in yun nga yung, yung, yung mga sinasabi natin NPA pag naglibing ang NPA wala nang kabakabaong ilalaglag na lang sa hukay ano ganun ang ginawa kay Dr. Rosirizal Rizal. Uh, so ngayon Paano masasabi sasabi na nagmagandang loob ang in -check? ay sila nga yung panahon ay naandun lamang sa may bagong bayan, dyan sa may malapit sa binundo. Di dapat inili kinuha nila kaagad si Dr. Jose Rizal after na barilin. So, dapat ibinuro nila dun sa Chung Hok Tong Temple. Dahil Chung, Chung Hok Tong Temple, no? Eh, 17 years old na yata yun si Dr. Jose Rizal, Existing na yun. Di dapat dun siya ibinurol. 'di ba? Kaya yan ay malaking hokus pokus ta gusto lamang talagang takasan ano ng kontroladong simbahan ng Katoliko na nagtatao ay mga inchik kasi sila yung first convert ng Espanyol. Ganun po 'yan. At siyempre pagtatakpan nila ang krimen, ayaw nilang sabihin sila ang pumatay, 'di ba? At gusto ang pag pagbintay, pagbintang ang pumatay. Ah, kay Dr. Jose si Rizal uh, ay ang mga Pilipino at ang bansang u uh, bansang Pilipinas. ano kaya tinawag nilang bayan kasi ayaw nilang mapahiya na ang pumatay sa kay Dr. Jose si Rizal ay silang mga in ano? So ganun po 'yan, ano? So ito na 'yung sinasabi natin na genealogy, ano? na pinagmulan daw ano ng kuwa family, no? O lamko, ko, no? Domingo lam ko, no? lam, o, lam. So ganun yan. Ganun Ganoon magmagic 'yan ng mga inchik, ano? Kung saan-saan nagbautismo sa Katoliko naging lamko, pero noong uh, dumating sa Pilipinas, apelyido niya ay kuwa Lam, no? So ganun 'yan. So yung generations niya, naging lulo niya si Na, naging lulo niya si Xiangli. Ang dami niya sinabi, Xiang Yu, Kyong King, Kyong Kang, Ching Chong, Hong Kong, Kong kung Hanggang sa dumating kay Xiang Wing. Ano? So, gano'n nangyari niya. No? At, yan daw, source niya, ang pinanggalingan daw, so, ang nagkikwento na nito ay ang mga genealogy doon sa Shango Village or Xiong Village sa Lushan Town ha uh, ng Jingjiang City uh, na nasa ng uh, Pujian Province sa China. No? So, ganun ang pagkaka-arrangement. Uh, no Na doon daw galing si Rizal sa lahi, hindi doon sa sinasabing bansa ng Diyos. ay eh, malaking kagunggungan itong mga hindi nagbabasa. So, sa mga dayo na itong mga in-check, hindi na itong last pair ni Dr. Rizal. Kaya, yun ang purpose ng uh, uh, bakit tinago ni Dr. Jose Rizal yung last farewell at itinago doon sa uh, ano niya doon sa ilalim ng sapatos niya ang kopya no so yung isang kopya ng last farewell o mi Ultimo jos nakarating yan doon sa United States Congress noong 19 o, Juan, no? Ganun po 'yan. So ibig sabihin nung patayin siya diyan sa Luneta, no? At buhay na buhay itong si Emilio Aguinaldo, yung tropa ni Emilio Aguinaldo, no? O, sabihin natin buhay pa yung tatay ni Emilio Aguinaldo, no? So binata ngayon si ano ngayon. At halos magkakaedad lang ngayon eh si Dr. Rosie Rizal saka yan si Emilio Aguinaldo at saka yan, si Andres Bonifacio no halos magkakababata yan so ikaw kababata mo ay mong mamatay ikaw ay magkukumand ng pagbarel eh siyempre tuta ka di ba pinwabarel mo yung kumukontra sa uh, makabayan mo ay nung panahon ng mga anak bayan na yan existing na yan sa panahon ni eh, ng Kastila kasi nagplano na nga sila na kailangan lalaban din sila against Spain no tutulong sila sa Amerika kunwari kasi alam alam nila matatalo sila ng Amerika kasi natalo na yung mga puwersa ng uh, Europe o ng Roman Empire ng Amerika diyan sa uh, ano sa South America no natalo na sila lahat Panggang Panama di ba so siyempre nag-iisip-isip na ito mga tuta uh, mapamatay din sila ng mapapatay din sila ng Amerikano no so nakipag-alyansa sila para talo ng Spain kasi nagplano na sila dahil ang Spain noon uh, ay mayroong tinatawag na land reform yung Maura law o siyempre sila yung magiging uh, kumbaga ay ears ano takapagmana ng Kastila dahil sila na yung puppet ng panahon eh So ngayon, ito na ano, yung mga istoryang house show nila, no? So yun na yung pala mga naging negosyo nila, no? So galing sila kay Chua Siokto, no? Ayun. Ini binabasa natin, ano? So ngayon nagdugtong na sila na this era was before the rise of uh Chu dynasty this eldest brother Later, become the king. This era was before the rise of unified China under first emperor Qin Shi Huang descendant of ano uh, also pronounced as Chai in Mandarin or Choi in Cantonese. Include some of the world's richest billionaires, according to the Forbes magazine. Uh, no? Taiwanese Chai Wan Lin of Katai, Life Group, and Indonesia. So mga kakamag-anak palayno. Kaya kung na tabako King Rachman halim. Ano? Meron paring, parang parang nagmerge din sila, no? Na ito ay Muslim ano halim. Pero incheck, cewat hing of gudang garam group, no? Another clan member was the late Philippine sugar king and Pelantofres Antonio Ruhas. Chua. So, yung mga ruwas pala, kamag-anak pala yan, ano? Another ear of Patriarch Chua Siok Tu started the clan of Kua. Pronounced Ki, no? Yan ay si Ki, nan, ano? Ki, Kua. Ang pronounce pala ng Kua ay Ki. Ano? layo, ano? In Mandarin. Ah, sa Mandarin, ano? So, kaya yan si Ki, -nan, ano? Also spelled as Kua or Kua, of which Domingo Lamco and Dr. Sirisel were first male descendant. Ano? So, yun. Ganon silang gumawa. Ano? So, ngayon, noong 1697, ano, at the age of 30, 35, Lamco was baptized at San Gabriel Church. So, ginamit nila yung simbahan katuliko pati para itong incheck, magkaroon ng uh, Spanish name. No? na yung San, yung tanong mo, ah, San Gabriel Church in predominantly pre Chinese community of Binondo ano yo Chinese community ano so sila ang first converts ng Catholic and his baptismal record his parents were simply listed as Xiongko or Junneo ang dami lang mga kung ano nung na pangalan ano, mukhang mga komunista talaga itong mga hype na to so And this charts records he specified his home village to be Xiongki near guangzhou, Pujian province, no? Wansu. It was the nineteenth generation of the first Kowa who settled in Xiongki, the rural areas of Jingjiang, Lamowa, Wewa, Cho Chai, No Okay. Na kung saan no? Yeah, ancestral places pala yun ng 80% of top Chinese Filipino entrepreneur, no? Ayan. Sa Jingjiang, ano? Kaya dyan si itong si ano, kasi gumagawa sila ng kasaysayan na mga national hero natin galing sa Jingjiang. Kaya itong si Robredo, galing yan sa Jingjiang. Kaya magugulat na lang kayo bakit siya mayroong monumento diyan sa Bicol, ano? Sa Naga City. gumagawa sila ng kasaysayan ng lahat ng national hero ng mga, ng, Pilipinas hanggang Bicol kung saan saan diyan. Gagawa sila ng national hero, no? At ngayon buburahin nila kasaysayan ng mga Pilipino. Ang paglalagay nila ng Peking hero ay paggawa ng uh, uh, kasaysayan ng mga Inchik, ano? Kasi gusto nga nila na mga Pilipino squatter diyan. At uh, yan ang dahil lang kung bakit nagkakaroon ng demolish ano. So demolition ano, kasi nung panahon walang mga uh, land title yan. ay eh, napapatituluhan ngayon kapag nasa gobyerno ay mga in-check. So karon ang kaagawan ng mga lupa ano. So inadapt niya yung Domingo sa baptismal uh, day niya as first name. Oh. So nag-asawa din siya ng Chinese mestiza ano to behalf his age name Ines de la Rusa. No. So lam ko married Ines de la Rusa. no. Sangli or Inchik, no. Sa Luzon. No? So nagkaroon silang negosyo sa Binondo. Ayon. So itong si Ines anak naman ni Agustin Chinchu. So, ang dami nila na puro inchik nga ang binida nila, ano? Wala ng Pilipino, no? Tinuro nila na ang pinagmulan ng uh, unang Pilipino o ni Rizal o ancestors ni Rizal hindi sa Sea of the Orient, ano? So, ito na yung Sangli, no? So, itinugtong nila yung kasaysayan nila bago dumating Espanyol. So, ganun sila mag ah uh, kwento ano hindi eh, naman sinasabi ng si Rizal na uh, galing doon sa 19th century, galing si Rizal doon sa panahon ni Chiang Wing. Sabi niya, galing siya doon sa Pilipinas na tinawag na Eden. Bakit tinawag na Eden? Eh mas matanda pa yan doon sa China yung ibig sabihin ng Eden. Doon galing ang civilization. Uh, kung totoo ano, bago lumitaw itong mga inchik, eh, meron ng civilization ang Pilipino. Yun ang ibig At Dios ang gumawa ng civilization galing sa Eden. Eh, kaya nga, hanapin mo ang pinakang matandang uh, lugar, di ba? Sabi ay eh, sa Eden, doon galing si Adan. Oh, Na-rename na lang as Philippines, kung talagang gusto ninyo na patandaan. Eh, oh, ba sa Eden? Sino ba yun? Saan galing si Adan? Ah, dito rin galing kay ano anong pangalan nitong buang na ito asa na siya mayroon yung sinasabi yan eh kanina na binanggit natin no okay ano chua syokto si Adan galing kay chua syokto at nilalang ni Adan ni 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 syokto si Adan Uh, yung ba ibig sabihin nun? So, itong mga bulaan na ito, yan ang ating kailangan na pag-aralan. Ano? So, yan ang nangyayari ngayon. No? Ito naman yung sinasabing si Francisco Mercado. Ano? Okay. He was also Rizal great-grandfather. Ano? Yan, si Francisco Mercado, no. Si Francisco Ma Mercado, no, ay pinanganak nung 731 dito na sa Binyan, no. His parents were Domingo Lamco. Ayun. So, si ano, si Osirisal, eh, si yung lolong lolo, lo, pinakan lolo ni Osirisal, ikinabit ano, no, kay Domingo Lamco. ayon Francisco Mercado was born in 1731 in Binyan, Laguna, Philippines. His parents were Domingo Lamco. Ayon. So, great-great-grandfather ni Dr. Jose Rizal, si Domingo Lamco. O, no? At si Francisco Mercado naman, yung totoong lolo ni Dr. Jose Rizal, no? Ay itong si Francisco Mercado. no? totoong lolo ni Jose Rizal. Ano? Ang problema, yung lolo ni Jose Rizal, ipinalulo naman dito sa Inchic. Ganyan ang nangyari. Eh ay, muro-muro na lang yan. Kasi nagkaroon nga ng renaming anong patay ng mga Espanyol, ang mga Pilipino, ah, yung mga ibang buhay na natira at naglaban yan, ano, ay pinangalanan tayo ng mga Kastila ng Spanish name. Kaya, ganyan ang nangyari ginulo ng Spanish at ng Inchik ang kasaysayan ng Pilipinas para hindi natin mabalikan kung sino tayo dito sa bansang Pilipinas. Na si Rizal lang nagpapaliwanag kung sino tayo. Na tayo ay nakatira sa Eden of the Philippines. Ibig sabihin, Diyos ang lumalang sa ating hininga at sa ating katawang laman. No? At galing tayo sa hierarchy ni Adan. Ibig sabihin, gusto ng mga Inchik at ng Kastila, burahin tayo sa hierarchy ni Adan na ginila lang ng Diyos. Ganyan magmanipula ang Kastila, no? At yan nga ang ginagawa ng Catholic Spanish, ano? Binubura niya kahit yung mukha ng Diyos, ilalagay sa kahoy. no At tutulungan ito mga inchik, no So, ganun nangyari. So, ang dami nilang mga magic-magic, ano? Para lamang, uh, mga, ang kasaysahan ng Pilipinas ay manakaw nila. Ano po? So, yan po ang ating Uh, na pag-aralan tungkol diyan sa pag-imbento no ng Pilipinas ay gawing bayan na lamang ng Pujian province no, so yung Pujian province no pag pinag-aralan mo no ito nasa sakop niya itong Jingjang uh, Jingjiang ano city yan so sa loob ng city may bayan pa diyan yung Lusan town na sinasabi at sa Lusang town ay eh, nando doon yung uh, sinasabi natin na uh, nilung natin makita dito nabasa ko na yun ano. eh, kasi hindi naman tayo taga dito sa Jingjiang ano sila yun no so from Jingjiang kakabayo ka pa siguro noon para makaabot dito sa Sashamen no okay kasi ang transportation ng panahon ano wala pa siguro mga daungan ng barko noon dito ang main city kasi noong ano ng China noon ay hindi May Beijing ano sa so, kasaysayan ito ang pinakang matandang city na sinasabi nila na entrance of pirate ano gate of the great pirate pirate of China galing dito sa Xiamen kaya dito galing si Duterte. Dito galing yung uh, ni ano ni General Yefe, na kaibigan ni Cory Aquino, asawa ng founder ng PDP, ano? So, ang founder ng PDP, pag matatandaan nyo, sila yung gustong makipag-tie up at aralin daw, kunwari aralin, ay alam naman na nila, no? yung tsuri ng communism, ah uh, yung ideolohiyang pumapatay. Ano? So ngayon, dito rin galing yung 6.4 billion shabu, of shabu. O yung, saka, okay, saka yung sunod pang mga dram-dram na bilyong-bilyong halaga ng shabu. No? Sa siyamen. At dito, nakabase si si jingping nung siya'y gobernador pa lang. Ano? Dito sa siyamen. Ano? Kasi puerto nga ito, isang pulo-pulo lang yan, pulo ng mga pirata, no? At dito sila nagsisail, no? Patungo sa Pilipinas. At kung matatandaan natin, ano, dyan din sa Siamen, dinala ng anak ng PDP Daban Pounder, ano, ah, na si Binigno Aquino Jr., no? Oh, the third, no? ni Binigno Aquino the third no dito rin sa siya men diyan din diyan din ni dinala niya yung picking uh, address ni Dr. Jose Rizal In, ini-record niya diyan so meaning na pinalalabas nila na from Jing, from Jingjiang no from Lucian from the Xiongki village of uh, Lushan Lucian district or town of Lucian no of the city of Jingjiang ay pumunta dito no at nagkaroon sila ng record na dito inilagay yung nakarecord dito sa City of Shaman yung kung saan galing nakarehistro itong si kasi itong old porch eh itong mga lulu daw ni Domingo Lamco ganun yan so nagtrabor dito yung lulu ni Domingo Lamco ano nakarating sa Shaman and then from Shaman pumunta ng Manila pagdating sa Manila ipinanganak ngayon ito si Domingo Lamco Parang ganon. So, hindi natin alam kung kasama na si Domingo Lamco. Ano? And then, ipinanganak daw yung lulo ni Rizal dito sa Binyan, sa Laguna. So, ganyan mag-magic ito, mga hayop na ito. No? Kasi sinasabi nating hayop kasi hindi matino mag-isip. Sinasabi na ng ating pambansang bayani na yung Pilipinas, Eden. Sasabihin nila, hindi yung Pilipinas ang Eden. Eh sinabi ng ng Pilipinas eh dahil wala namang ibang bansa si Dr. Sirires, si Dr. Rizal, kung hindi itong nasa Sea of the Orient, 'di ano ba? Itong sabing Sea of the Orient, may bansa siya ang pangalan ng Pilipinas. Hindi eh, niya sinabing meron siyang lolo o meron siyang province dito sa Sea of the Orient. Ano? Ganun po 'yan. Ngayon, pag binasa mo yung paragraph uh, line 2 of paragraph 12, sabi niya, your space, your valleys, you know, your atmosphere, your space and valleys, I'll cross. Ano diba yung sinabi niya? Oh. ano ba ang pagsinabing atmosphere? Hindi ba pagsinabing atmosphere? Ang bansa ko, ang bansa ko, sabi niya, may sariling atmosphere. oh, Ay, ano ba yung atmos atmosphere na sinasabi? Hindi ba? Oh. Ang atmosphere ay binubuo ng ah, limang layer pa ano bago ka makarating doon sa outer space mayroon tinatawag na troposphere di ba stratosphere no mesosphere thermosphere exosphere ano o ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal so bakit sasabihin mo na pati itong atmosphere ay gawa din ng lulo mo ay eh, malaking kalukuhan yan at tinanong po kung gaano kataas yung atmosphere na sinasabi ni Jose Rizal ah, ng Pilipinas ah, hanggang 400 kilometers in beyond beyond the 400 kilometers outer space na 'di ba? Basahin po natin yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal 'di ba sa paragraph eh paragraph uh, 12 ng last Farewell. Ito po yung last farewell, ano? So, paragraph 12, ito po yun. Ano sabi niya? Then nothing matter. Cast me in, O billion. Your atmosphere, ano? Meron bang lulo ng China na may atmosphere? Your space, ano ba? Meron bang gumawa ng space ng Pilipinas? Uh, from the surface of uh, the valleys of the mountains? No? yung space non, and then yung uh, ADIS, eh? yung air identification zone, di ba? O yung atmosphere, no? Na pag may nakita kang satellites, satellite, no? Beyond the eh, airspace of the Philippines, gawa din pala ng incheck yun. Founding father ba? Kahit si Dr. Rosy Rizal, sir, hindi niya inaamin na siya ang gumawa ng atmosphere. Eh, lalo na yung region of the sun. Oh, diba? Sinasabi niya. At sa paragraph 8, uh, pati moon, hindi naman niya ginawa yun. Oh, diba? uh, Let the moon see me. And a soft and tranquil light let the down sense its fleeting radiance. Uh, paragraph 8. Uh, let the burning sun evaporate the rain. Ano? And with my clamor behind towards the sky, o yun, matindi. Sky, pinakang malawak yun. Kasi makikita mo na yung region of the sun. Because the region of the sun contains other billions of stars. So, we're talking about Milky Way Galaxy. And beyond ga uh, Milky Way Galaxy, there are other galaxies. So, when you talk about God, no? O country pray to God, He Jose Rizal is talking about the heavens and earth because God created the heavens and earth. Mabasa mo 'yun sa Genesis chapter 1 verse 1. Hanggang ber hanggang verse 28, no? Na mula yung paglalang ng langit at ng lupa, ano? At ng karagatan at ng uh, mga valleys of the seas and mountains, no? Of the vast space of continent no so just ang lumalang yan ano hindi kayo mga incheck, oh so yun ang ibig sabihin natin na huwag kayong magpwento na tungkol sa lulo niyo dahil si Jose Rizal si Dr. Jose Rizal ang kwento niya ay tungkol sa creation of heavens and earth pag sinabing uh, region of the sun we're talking about uh, the solar system of the planet earth we're in our country, you know, has been uh, uh, cannot be uh, cannot uh, okay sorry ah uh, has been made by our God at the Sea of the Orient. Hindi ito inembento lamang, no? Hindi ito tulad ng incheck. Yun ang sinasabi natin, ano? So ngayon sa sabihin ano? Basahin niyo itong ano, kayo mga inchika, kayo mga Lupes no, 'yung nagsasabing uh, mang kamag-anak ni si Rizal diyan. Ano? Basahin 'yung mabuti ito ha? Kasi sabi maliwanag na sinabi nyo na kayo'y immigrant. So, sabi ni Dr. Si Rizal sa line 4 no, of paragraph 14, and sabi niya, "Goodbye, sweet foreigner." So, ibig sabihin mga immigrant 'yan no? Bago dumating si Lamco, ah, Bansa na ang Pilipinas ng Diyos yan ang sinasabi dito. Oh, inamin niyo naman na kayo mga foreigner at hindi nga kayo sweet eh. ah, Kasi ni nanakawan niyo yung Diyos ng bansa at gusto niyo kayo mga sweet foreigner o sour foreigner, no? Witchcraft historian foreigner. Eh gusto nyo, na yung Diyos at saka yung mga Pilipino at sasabihin nyo, pagkaibigan nyo na yung Diyos, yung lulo niya na ang gagawa, ang gumawa sa Diyos. Yung lulo niya ang gumawa sa mga kaibigan ni Jose Rizal. Ay malaking kalukuhan niya, di ba? So, si Jose Rizal, yung mga sweet foreigner, yung mga immigrant from the other countries, yung mga citizens of the other countries, ay naging kaibigan niya at kaligayahan. O. Oh. Ay lang naging kaligayahan ng Pilipinas, ng bansa ng Diyos, ang mga Pujian Chinese, ay galing nga sa kanya yung drug lord. Lahat ng drug lords, lahat ng shabu galing sa Pujian China. Mag-research kayo. O, oh, yung COVID, galing din sa China, sa Wuhan. O, oh, Wuhan. O, oh. ay lalo na yung Communist Party of the Philippines. Ha? Huh? na ang kanyang uh, pagparito ay pagpatay ng mga Pilipino at uh, gawing mga hayop ang mga Pilipino at pagbaril-barilan ano suhulan at pagpatay-patayin at patayin ang mga Pilipino na sumasali din diyan kaya uh, kung commiss part of the parang ano yan eh, machine tools killing machine tools ng China. Na pag pumasok kayo diyan, papatayin kayo sa marami na kayong alam, no? Pero pagdating nila sa Pilipinas, wala silang alam. Ang gusto nila ay gawin mga anak bayan, lahat ng mga anak ng bansang Pilipinas. Ayun ang problema diyan.